Lucio. You are the sunrise waking Hindi po my kami day. matutuloy sa beach pero mag-hiking. Light shining my way. This is where I call home. Eh di pag hiking tayo, magagagas tayo. Parang hindi sa akin nilalaman ng gagas. Welcome to Nido. Nido. Napakaganda ng weather. Perfect for beach outfit. Invaded na din talaga yung Pilipinas ng mga summers. My safety and my shelter. Your love is my home. Akit ka daw. Dito. Spider. Sana all. Sana all ganito yung view. Para sa batang madalas ang ulo. Bona kid. Hey girls, ano? Picture. Look the picture. Siya nga, selfie. Nasaraning manchari siya ko. May tao na sa likuran namin. Lucio. Ano siya? Yung ba yung pinaka-mahirap na try? Kasi ako, may fear of heights kasi ako. Brian. In the sun or rain, in the joy or pain, you'll be my home, yeah. Mahirap to ba? Work lang. Susunod ito.